Good day class! Welcome once again to the online public school. Ito po yung ating online school para tulungan kayong mga estudyante habang kayo ngayon ay nasa home-based education. So simula tayo sa pinaka-basic polygons. No? So first, we talk about triangles. So a triangle has three sides actually kasi tatlong lines yan na nag-intersect together and these three lines form triangles. Try three, and angles. So this is angle, ganyan. So alpha, beta, gamma. Na? So tatlong anggulo, tatlong sides. Na? May mga iba-ibang klase din yan. Na? Merong special triangle na magkakasing haba lahat ng kanyang sides. So ito ay magkasing haba nito at magkasing haba din ito. So D, D, D. Same distance. Ano ang tawag sa triangle na ito? Tawag sa triangle na ito ay equilateral triangle. Equal lateral sides. Na? Equal sides. Meron namang tinatawag na two equal sides. So itong dalawang to parehas. So D, ito ay D din, pero ito iba. Hindi ito parehas. So X. So these two congruent, na? Ito hindi. So ibig sabihin, itong anggulo na na-form din nila dito is parehas din. Ito parehas. So this is alpha, this is also alpha. Pero ito ay iba na ito kasi hindi sila parehas. So ito, balikan natin sorry si equilateral. Equilateral, parehas din yan. Kasi parehas lines, parehas din yung na-form nila na angles between one another. Ito dalawa lang ang parehas. So ito naman tinatawag natin na isosceles. Na? Then of course, there is yung walang kaparehas. No, yan. Hindi sila magkakaparehas lahat. So ang tawag naman dito ay scalene. No? So wala siyang parehas na side. Alright? No sides the same or congruent. So, ito yung classification ngayon ng iba-ibang klase ng triangle with respect to gaano ka parehas o hindi ka parehas yung kanilang mga sides, yung haba ng kanilang mga sides. Okay? With respect sa mga anggulo na naman na form nila, may mga special kinds of triangles din. Yan naman ang pag-usapan natin. Na? So, ano naman yung mga klase ng triangles based sa anggulo na na-form nila? So, ito, no angle greater than, ang tag dito ay, of course, acute triangle. Meron mang triangle na ganito. Ito ngayon ay right. Okay? So, right triangle ang tawag dyan. May isa siyang right angle. Okay? Ito. Meron siyang isang angle na greater than 90 degrees. Tag dito ay obtuse. Alright? So, with respect sa sides, meron kang
Walang equal. Scaling. Meron kang dalawang equal. Isosceles. Meron kang tatlo equal. So, equilateral. With respect naman sa angles, meron ka nitong tatlo. Alright? So, triangles are classified like this. Punta tayo ngayon sa apat naman na sides. So, if I have a line and I have another line, meron pa isang line, hindi lang tatlo ngayon, at meron pang isang line. Ano naman ang tawag sa shape na ito? So, yung isa kanina triangle, ito naman ay quadrangle ba? Sometimes you use that, but ito ginagamit natin itong term na to na quad for quadrilateral. Quadrilateral. Apat na sides. Now, there is a special kind of quadrilateral na formed siya by two parallel lines, two sets of parallel lines. So, I have a line, I have a parallel line to that line, and then I have another set of parallel lines. Okay? So, anong tawag dito? This is called a parallelogram. Okay? So, of course, no? Parallelogram. Now, there is a special kind of parallelogram na nabubulol na ako na set of parallel lines and they form 90 degrees with one another. So, right angle yan. No? So, ano naman itong na-form na ito? Very recognizable. This is now a rectangle. Now, there's a special kind of rectangle na form siya by equidistant parallel lines. So, anong tawag natin dito? So, this one, distance here is equal to distance here. Anong tawag natin dyan? A square. Call that a square. So, special kind of quadrilateral is a parallelogram, parallel lines. A special kind of parallelogram sa rectangle, and a special kind of rectangle si square. And then, from here, balik tayo dito sa quadrilateral, meron naman siyang isang special na dalawa lang na lines ang parallel. So, like, you have two parallel lines, and then you have, yan, non-parallel lines. So, ano naman ang tawag dito? We call that a trapezoid. Okay? Trapezoid. So, one pair lang ng parallel lines. And then the other pair ay non-parallel lines. Okay? So, ito yung mga classification ngayon ng ating mga quadrilaterals. Alright? Ito yung family naman ng mga four sides. Okay? So, this is it for now. Balik-balikan nyo lang yung video to review, and see you again soon.